Mahilig ba kayong kumain ng sushi pero naglilimit kayo sa rice? Ito ang agahan natin ngayon na medyo light at masarap, ang rice-free sushi. Ito ang mga gagamitin. Scrambled egg na prito, crab stick, pipino, carrots, avocado, DIY na furikake seasoning. Ito yung paggawa ng DIY na furikake seasoning natin. Ayan, roasted sesame seeds, 2 tablespoon, 1 teaspoon ng wasabi powder, 1 tablespoon ng roasted dilis, 1/2 teaspoon ng sugar, 1 pack bite-sized nori na ground, and salt to taste. Ayan, paghahalu-haluin lang natin yung mga nasabing ingredients. Tapos, make sure lang na magkakasama sila. Ayan, ito na ang ating DIY furikake seasoning. Tapos, syempre, kailangan din natin ng dried seaweed na wrap. Ayan, meron siyang side na magaspang tsaka makinis. Normally, ang nilalagay ko sa loob yung magaspang. Ayan, ihilera lang natin yung mga ingredients natin na nabanggit kanina. Walang particular na order, pero mapapansin nyo na medyo challenging siyang pagsama-samahin dahil wala tayong binder na rice. Yan, so medyo magkakaroon siguro kayo ng ilang attempt para mabilog yung ating nori wrap. Ayan, nakaisa na tayo. Ika-cut naman natin to ngayon. Ayan, tapos itap lang natin ng furikake. Ayan, then i-plate na natin. Ayan, gawa na ang ating light pero masarap na rice-free sushi. Enjoy!